lupang tinubuan ni Narciso Reyes. Ang tren ay tumulak sa gitna ng salisalimuot na mga ingay. Ito ay nabuhay at dahang-dahang kumilos. Naiwan sa likuran ni Nadanding ang takipsilim ng tutuban at sila'y napagitna sa malayang hangin at sa liwanag ng umaga. Huminga ng maluwag ang kanyang tiya Juana at ang sabi, "Ay salamat at tayo'y nakatulak na rin, kay init doon sa istasyon." Ang kanyang tiyo Goryo naman ay nakadungaw at nagmamasid sa mga bahay at halaman sa dinaraanan. Ang galaw ng makina ngayon ay mabilis na tugma-tugma, tila pintig ng isang pusong wala ng alinlangan. Napawing tila ulap sa isip ni Danding ang gulo at ingay ng pag-alis. Gumitaw ang pakay ng kanilang pag-uwi sa malawig. Nagsasalita na naman ang kanyang tiya Juana. "Ang namatay ay ang tatainong mo, pamangkin ng iyong lola Asyang at pinsan namin ng iyong ama. Mabait siyang tao noong siya'y nabubuhay pa." Si Danding ay sinagian ng lungkot, bagamat hindi niya nakita kailanman ang namatay na kamag-anak. Ang pagkabanggit sa kanyang ama ang tumimo sa ilang bahagi ng kanyang puso at naglapit sa kanyang damdamin ang hindi kilalang patay. Naalala niya na sa malawig ipinanganak, lumaki at nagkaisip ang ama. Umaling siya sa kanyang tiya Juana at itinanong kung ano ang anyo ng nayong iyon, kung mayaman o dukha, kung liblib o malapit sa bayan. At samantalang nag-aapuhap sa alaala ang kanyang butihing tiya, nabubuo naman sa isip ni Danding ang isang kaaya-ayang larawan at umusbong sa kanyang puso ang pambihirang pananabik. So unang malas, ang malawig ay walang pagkakaiba sa alinmang nayon sa kalagitnaang Luzon. Isang daang makitid, palikuliko, natatalukapan ng makapal at manilaw-nilaw na alikabok, mga puno ng kawayan, mangga, niyog at akasya, mga bahay na pawid, luma na ang karamihan at sunog sa araw ang mga dingding at bubong. Pasalit-salit, isang tindahang hindi mapagwari kung tititigan sa malapit. Doon at dito, nasisilip sa kabila ang madalang nahanay ng mga bahay. At sa ibabaw ng lahat, nakangiti at puno ng ningning ng umaga. Ang bughaw, maaliwalas at walang ulap na langit. "Ay, walang maganda rito kundi ang langit." Ang pabirong sabi ng kutsero ng karitelang sinasakyan nila. Pinaglalabanan ni Danding ang sulak ng pagkabigo sa kanyang dibdib. "Hindi po naman." Ang marahan niyang tugon. Naisaloob niyang sa mga nayong tulad nito isinilang at nagsilaki sina Del Pilar at iba pang bayani ng lahi. At sa gayong mga bukid nagtining ang diwa ng kabayanihan ng Himagsikan laban sa mga Kastila. Ang alaalang iyon ay nakaaliw sa kanya. Nagbigay ng bagong anyo sa lahat ng bagay sa paligid-ligid. Kay Rami pala niyang kamag-anak doon, hindi mapatid-patid ang pagpapakilala na kanyang tiya Juana. Sila ang iyong lolo Tasyo at sila ang iyong lola Ines, ang mga pinsan mong si Juan, Celine, Maria at Ash Yas. Ang iyong Nana Bino, ang iyong Tata Enteng, yukol at ngiti rito, halik ng kamay roon. Mga kamag-anak na malapit at malayo, tunay at hawa lamang, matatanda at mga bata. Ang lahat yata ng tao sa bahay, buhat sa mga nangasapuno ng hagdan hanggang sa nasa loob, ay pawang kamag-anak ni Danding.
Mabuti na lamang at ligas na sarat ang ilong ko. Kung hindi ay pulpul na marahil ngayon ang nais sa loob niya. Sapagkat sila lamang ang nanggaling sa Maynila, sa pagtitipong iyon ay napako kina Danding ang pansin ng lahat. Umugong ang kamustahan. Bala na ang nagtatanong kay Danding kung ano ang lagay ng kanyang amang may sakit at ng kanyang inang siya na lamang ngayong bumubuhay sa kanilang mag-anak. Sinulya pa ng kanyang tiya Juana si Danding at sinikap na saluhin ang mga tanong. Bantad na siya sa pagkamaramdamin ng kanyang pamangkin at alam niyang ang kasawian ng ama nito ay tulasaling nasugat sa puso nito. Ngunit, hindi niya maunahan ng pagtugon si Danding na tila magaan ngayon ang bibig at palagay na ang loob sa piling ng mga kamag-anak na ngayon lamang nakilala. Isang manipis na dingding ng sawali ang tanging nakapagitan sa bulwagan at sa pinakaloob ng bahay na siyang kinabuburulan ng patay. At sa bukas na lagusan na napapalamutian sa magkabilang panig ng mga puting kurtina sa loob ng pinagbuhol na lasong itim, ay walang tigil ang pagyayaot-yaot dito ng mga taong nakikiramay sa mga namatayan. Ngunit pagpasok na pagpasok ni Danding ay nag-iba ang kanyang pakiramdam. Napawi sa kanyang pandinig ang alingaungaw sa labas at dumampi sa kanyang puso ang katahimikan ng kamatayan. Dahan-dahan siyang lumapit sa kabaong at pinagmasdan ang mukha ng bangkay. Maputi, kaaya-aya ang bukas. Isang mukhang nagbabandila sa katapatan at kagitingan. Nabakas ni Danding ang lapad ng noo sa mga matang hindi ganap ang pagkakapikit at sa hugis ng ilong, ang bahagyang pagkakahawig sa kanyang ama. Bigla siyang nakaramdam ng awa at lungkot. Ay, hindi mo pa nababati ang Nana Maria mo at ang pinsan mong si Bining. Ang marahang paalala ng kanyang tita Juana. Humalik ng kamay si Danding sa asawa ng Yumao at naupo sa tabi ni Bining. Ngunit wala siyang nasabing anuman. Puno ang kanyang puso. Pagkaraan ng ilang sandali ay umabot siya ng isang album sa mesang kalapit. Binuksan iyon at pinagmuni-muni ang mahiwaga at makapangyarihang kaugnayan ng dugo na nagbubuklod ng mga tao. Pagkakain ng tanghalian ay nanaog si Danding at nagtungo sa bukid sa may likuran ng bahay. Nakaraan na ang panahon ng paggapas at pag-ani. Malinis na ang hubad na lupa na naglalatang sa init ng araw. Naupo si Danding sa ilalim ng isang pulutong ng mga punong kawayan at nagmasid-masid sa paligid. Hindi kalayuan, sa gawing kaliwa niya ay naroon ang kanyang lolo Tasyon na nagkakayas ng kawayan. Ang talim ng matanda ay tila hiyas na kumikislap sa araw. Tumindig si Danding at lumapit sa matanda. Si Lolo Tasyo ang una nagsalita. Kaparis ka ng iyong ama? Bakit po? Ay, balisa ka sa gitna ng karamihan eh. Ibig mo bang nag-iisa? May mga sandali pong kailangan ng taong mapag-isa. Ganyan din siya kung magsalita. Bata pa'y magulang na ang isip. Nasaksihan po ba ninyo ang kanyang kabataan? Ay, siyempre nasaksihan ko. Ang batang ito, ako ang nagbaon ng inuna ng ama mo. Ako ang gumawa ng mga una niyang laruan. Naulila kasi agad siya sa kanyang ama. Itinuro ni Lolo Tasyo gamit ang kanyang itak ang hangganan ng bukid. Doon siya malimit magpalipad ng saranggola nung bata pa siyang munti. Sa kabilang pitak siya nahulog sa kalabaw. Nang minsang sumama siya sa akin sa pag-aararo,
Nasaktan siya noon ang akala ko ngayon hindi siya titigil sa kaiiyak. Lumingon ang matanda at tiningala ang punong mangga sa kanilang likuran. Sa itaas ng punong ito, pinakyat ko at pinagtago ang ama mo sa isang hapon noong kainitan ng himagsikan. Nang mabalitaang may mga humarantadong Kastila na paparito, at doon sa kinaupuan mo kanina, doon niya isinulat ang kauna-unahan niyang tula, isang maikling papuri sa kagandahan ng isang dalagang nakilala niya sa bayan. May tagong kapilyuhan ang ama mo. Ang dalaga po bang iyan ang naging sanhi ng pagkaluwas niya sa Maynila? Oo, nahuli sila sa tabi ng isang mandala ng palay. Nahuli po? Oo, sa liwanag ng aandap-andap na bituin. Marami pang ibig itanong si Danding, ngunit naalala niya ang patay at ang mga tao sa bahay. Baka hinahanap na siya. Unti-unting pinutol niya ang pag-uusap nila ni Lolo Tasyo at iniwan ang matanda sa mga alaala nito. Anong pinanood mo sa bukid? Ang usisang biro ng isa sa mga bagong tuklas niyang pinsan. Ang araw. Ang tugon ni Danding. Sabay, pikit ng mga mata niyang naninibago at hindi halos makakita sa agaw-dilim na tila nakalambong sa bahay. Ang libingan ay nasa gilid ng simbahan. Bagay na nagpagunita kay Danding lang sumpa ng Diyos kay Adan at sa mga anak nito. At nang malungkot at batpat, sakit na pagkakawalay nila, nakamatayan lamang ang lubusang magwawakas. Nagunita niya na sa maliit na bakurang ito ng mga patay na nakahimlay ang alabok ng kanyang ninuno, ang abang labi ng katipunan ng mga pag-asa, pag-ibig, lumbay at ligaya, palalong mga pangarap at mga pagkabigo na siyang pamana sa kanya ng kanyang angkan. Magaan ang pagyapak ni Danding sa malambot na lupa at sinikap niyang huwag masaling maging ang pinakamaliit na halaman. Handa na ang hukay. Wala na ang nalalabi kundi ang paghulog at pagtapon sa kabaong. Ngunit ng huling sandali ay binuksang muli ang takip sa tapat ng mukha ng bangkay upang ito'y minsan pang masulyapan ng mga naulila. Nabasag ang katahimikan at naghari ang impit na mga hikpi at ang mga piping pagnanangis na higit na makadurog puso kaysa maingay na pag-iyak. Pinagtiim ni Danding ang kanyang mga bagang, ngunit sa kabila ng kanyang pagtitimpi ay naramdaman niyang nangingilid ang luha sa kanyang mga mata. Sandaling nag-ulap ang lahat ng kanyang paningin. Nilunod ang kanyang puso ng matinding dalamhati at ng malabong pakiramdam na siya man ay dumaranas ng isang uri ng kamatayan. Balisa at nagsisikap ang dibdib ng damdaming ito. Si Danding ay dahang-dahang lumayo at nagpaunang bumalik sa bahay. Ibig niyang mapag-isa kaya nang makita niyang may taong naiwan sa bahay ay patalilis siyang nagtungo sa bukid. Lumulubog na ang araw at nagsisimula ng lumamig ang hangin. Ang abuhing kamay ng takip silim ay nakaamba na sa himpapawid. Tumigil si Danding sa tabi ng pulutong ng mga kawayan at pinahid ang pawis sa kanyang mukha at leeg. Ang kapayapaan ng bukid ay tila kamay ng isang inang humahaplo sa nagiinit na noo ni Danding. Huminga siya ng malalim. Umupo sa lupa at ipinikit ang mga mata. Dahan-dahang inunat niya ang kanyang mga paa, itinukod sa lupa ang mga palad,
Tumingala at binayaang maglaro sa ligalig niyang mukha ang banayad na hangin. Kay lamig at kay bango ng hangin iyon. Unti-unti siyang pinanawan ng lumbay at agam-agam. Natiwasay ang pagod niyang katawan. Sa kapirasong lupang ito na siyang sinilangan ng ama niya ay napanatag ang kanyang puso. Palakas ng palakas ang hangin na nagtataglay ng amoy ng lupa at kay bango ng nakamandalang palay. Naalala ni Danding ang mga kwento ni Lolo Tasyo tungkol sa kanyang ama at siya'y napangiti ng lihim. Ang pagsasaranggola sa bukid, ang pagkahulog sa kalabaw, dalaga sa bunton ng palay, ang lahat ay nanariwa sa kanyang gunita. Tumawa ng marahan si Danding at pinag-igi pang lalo ang pagkakasalampak niya sa lupa. Siya'y nakaramdam ng pagkakaugnay sa bukid na minsay nadilig na ng mga luha at umalingaungaw sa mga halakhak ng kanyang ama. Sa sandaling iyon ay tila hawak ni Danding sa palad ang lihim na tinatawag na pag-ibig sa lupang tinubuan. Nauunawaan niya kung bakit ang pagkakatapon sa ibang bansa ay napakabigat na parusa at kung bakit ang mga nawawalay na anak ay sumasalunga sa bagyo at baha makauwi lamang sa inang bayan. Kung bakit walang atubiling naghain ng dugo sina Rizal at Bonifacio. Sa kabila ng magigiting na pangungusap ng pambihirang mga pagmamalasakit at ng kamatayan ng mga bayani, ay nasulyapan ni Danding ang kapirasong lupa na kinatitirigan ng kanilang mga tahanan. Kinabubuhayan ng kanilang mga kamag-anak kasalo sa kanilang mga lihim at nagtatago na pamana ng kanilang mga angkan. Muli siyang napangiti. Sa dako ng baybay ay nakarinig siya ng mga tinig at nauulinigan niyang tinatawag ang kanyang pangalan. Dahan-dahan siyang tumayo. Gabi na, kagat na ang dilim sa lahat ng dako. Walang buwan at may kadiliman ang langit. Ngunit nababanaagan pa niya ang dulo ng mga kawayang nakapanood ng paglikha ng mga unang tula ng kanyang ama at ang ilang aandap-andap na bituing saksi ng unang pag-ibig nito. Maraming salamat sa inyong panonood! Huwag mong kalilimutang mag-like, comment, at subscribe sa ating YouTube channel. Pindutin mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video na ating ilalabas. Paalam!